Yun, isang napakagandang gabi sa inyong lahat mga katropa. So ngayong gabi, ayan, pabiyahe na tayo ulit pabalik ng Bicol. Dumaan nga pala tayo dito sa terminal ng Lucena. Ito yung tinatawag nila na Grand Terminal. So meron din pala ditong bus mga katropa na dumadayo at dito nga nagpa-park. So ang sasakyan natin ngayong gabi ay Raymond. Nagkakahalaga ng 900 pesos ang ticket. Kasi nga guys, ito yung may sarili ng CR sa loob para at least hindi na tayo masyadong maabala kasi diretso nga tayo ng partido. Ito sa loob na itong terminal, napakaraming mga mabibili ng mga pampasalubong na pwedeng gamitin. At ito nga, maraming nag-aabang pa ng mga pasahero na pupunta rin sa ibang mga lugar. So ito ngayon ako nandito, paikot-ikot muna, matambay habang nag-aantay ng bus na sasakyan nga namin. Kasi sabi yung konduktor, sabi niyong nagtitiket dito, nagbibenta ng ticket, mamaya-maya pa ng konti yung dating. By the way, dumadaan nga pala dito guys yung sasakyan tuwing alas 7, alas 9 at alas 11. So ito yung loob ng bus na sinakyan ko. Talaga namang napakaganda at sulit na sulit, relax na komportable na tulog. Ito na nga guys, nakita nyo, ito yung sasakyan ko. So pwede bumaba papuntang Naga at pwede rin naman diretso sa kung saan yung rota. Ito nga, nag-stop over muna kami mga katropa at napakain yung iba namin mga kasama. So dahil ito ay gabi na biyahe, mas maganda kasing magbiyahe kapag gabi kumpara sa umaga para at least dire-diretsong tulog at dire-diretso rin yung takbo ng sasakyan. So kumain lang tayo ng bibingka dito nga sa bayan ng Gumaca. At ito nga pala guys yung mga nabiling pasalubong sa Quezon Province. Ang daming masasarap katulad nitong yemaki, cake at saka yung mga ubi. Meron din mga merengue, meron ding broas. At ito naman yung mga galing naman sa Baguio na pinamili natin ng mga pasalubong. At ito nga yung strawberry at syempre wawala ba naman yung pansit lukba.